Si Evelyn Bohol ay ipinanganak noong 1980 sa isang liblib na isla ng samar. Noong panahon na iyon ay wala pang kuryente sa lugar at ito ay naaabot lamang gamit ang bangka. Si Evelyn ay inilarawan ng kanyang magulang na mabait at matulungin na anak. Tuwing magkakasakit ang kanyang ama ay tumutulong ito sa paggawa ng mga banig na binibenta din niya. Sabi ng kanyang tiya, madaldal si Evelyn kahit noong bata pa. At kapag tinanong kung ano ang gusto niya maging paglaki, ay gusto daw niyang maging isang bar girl para makapangasawa ng Amerikano. Kaya't pagtungtong niya ng 13 years old ay umalis siya sa isla at pumunta ng Angeles, Pampanga para tuparin ang kanyang pangarap. Umiyak ang kanyang ina ngunit sabi ni Evelyn na kailangan niyang magtrabaho para makaahon sa kahirapan. Dalawang araw tinaak ni Evelyn ang papuntang Pampanga. Sumakay siya ng bangka at bus. Maraming bars ang Angeles City noong 1990s. Dito karamihan pumupunta ang mga batang babae para magtrabaho dahil malaki ang kinakita dito na makakatulong para makapagpadala ng pera sa kanilang pamilya sa probinsya. Madalas ay nagsisinungaling ang mga babae tungkol sa kanilang edad upang makapagtrabaho sa mga bars na ito. Gaya ni Evelyn na nagsabing 18 na siya kahit nasa 13 pa lang talaga. Gumamit pa nga siya ng ipinagbabawal na gamot para matiis ang trabahong ginagawa niya. Ngunit di magtatagal ay aahon din siya sa sitwasyong ito dahil makikilala niya ang kanyang mapapangasawa dito. Ito ay si Stephen Davis, isang British IT specialist na nagtatrabaho sa Hong Kong. Si Stephen ay ipinanganak noong 1970 sa Nottingham, England. Sa batang edad na 14 ay namatay ang kanyang ama sa isang aksidente kaya siya ay maagang nabigyan ng responsibilidad na alagaan ng mga nakababatang kapatid at tulungan ang kanyang ina na si Margaret. Dahil dito, hindi siya masyadong lumalabas ng bahay at nagpa-party kasama ang kanyang barkada. Makalipas ang ilang taon ay nakapag-asawa ang kanyang ina at sila ay agad na nagkasundo ng kanyang stepfather. Ang stepfather na si Alan ay naging mabait sa kanila at gumaan ang buhay nila Steven. Dito na nagsimulang magawa ni Steven ang kanyang mga kinahiligan. Lagi na siyang nakababad sa kanyang computer, kaya hindi nakapagtataka na ang kanyang unang trabaho ay sa mga computers. Noong si Steven ay 21 years old, inalok siya ng trabaho sa ibang bansa at nangako ang kumpanya na triplehin ang kanyang sweldo kung payag siyang umalis sa Nottingham. Agad na tinanggap ni Steven ang offer at lumipad patungong Hong Kong. Noong panahong ito ay sumali siya sa isang flying club sa Angeles City, Pampanga. Ang lugar na ito ang karaniwang pinupuntahan ng mga nagtatrabahong foreigners upang makapagliwaliw, relax at makakilala ng mga magagandang babae. Isa sa mga bars na ito nakilala ni Steven si Evelyn. Nahulog ang loob niya dito at agad niya itong dinate at inilabas. Makalipas ang ilang buwan, binayaran niya ang may-ari ng bar ng 500 pounds para hindi na ni Evelyn bumalik at magtrabaho pa doon. Napakasaya ni Evelyn dahil nakaalis na siya sa lugar na iyon at sabi niya mabait si Steven, may itsura, may pera at patapa pa. Dito natupad na ang pangarap ni Evelyn. Ikinuwento ni Steven ang nangyari sa kanyang pamilya at sa una akala ng ina ay may nakilala siyang babae sa isang pub o inuman na isang customer din doon. Saka lang niya napagtanto ang trabaho ni Evelyn nung magtanong ulit siya sa kanyang anak. Si Steven ay pinaalalahanan din ng kanyang kaibigan na si Mike Dunn na huwag madaliin ang pakikipagrelasyon. Dapat nila munang kilalanin ang isa't isa. Ngunit hindi nakinig si Steven. Masyado siyang nagtiwala at halatang walang kaalam-alam sa pag-ibig. Noong March 20, 1997, inanyayahan ni Steven ang kanyang mga magulang na si Margaret at Alan sa Hong Kong. Dito nila nakilala si Evelyn na 17 years old pa lang at si Steven ay 27. Nagpakasal ang magkasintahan noong araw na iyon. Pero medyo natagalan ang seremonya dahil hindi pala marunong magbasa at sumulat si Evelyn. Kaya't ipinaliwanag muna ang mga salitang nakapaloob sa marriage contract sa kanya. Noong nag sila sa Puerto Galera ay napansin ni Margaret na hindi pinapansin ni Evelyn si Steven hindi naging malambing ang dalawa na tipikal mong makikita sa mga bagong mag-asawa. Sinabi ni Margaret ang kanyang mga napansin ngunit sabi ni Steven na mahal niya si Evelyn at siya magiging ina ng mga anak niya. Pagkaraan ng tatlong taon ay meron na silang dalawang anak, sina Jessica at Joshua. Kampante si Steven na hindi siya iiwan ni Evelyn dahil siyang nagbibigay ng lahat ng kailangan niya at ng pamilya sa probinsya at namuhay din siyang parang prinsesa. Pero hindi ito naging maganda dahil napabayaan niya ang kanyang mga anak. Kaya't kumuha pa sila ng mag-aalaga sa mga bata kahit wala naman trabaho si Evelyn. Mula Hong Kong ay lumipat sila sa Angeles City, Pampanga. Umupa sila ng bahay sa isang prominente at mamahaling lugar. Sa panoong ito, malaki na ang kinikita ni Steven. Binibigyan niya ng monthly allowance si Evelyn na 1,000 pounds. Naging tamad si Evelyn at nakahilata na lang sa kama at nagsi-cellphone buong araw. Ibang taong nag-aalaga sa mga anak niya at sabi naman ni Steven na okay lang dahil si Evelyn daw ay kanyang prinsesa. Nagsalita din ang mga kamag-anak ni Evelyn na tuwing bumibisita siya sa probinsya ay naging masama na ang ugali at naging mayabang. Laging binabanggit na marami siyang pera at mababa na ang tingin sa mga mahihirap niyang kamag-anak. Hindi lang si Evelyn ang nagbago, pati ang kanyang mga magulang ay nagbago dahil sa perang ang natatanggap nila. Sila lang ang may sementadong bahay sa baryo at magandang bangka. Kapag nagbabakasyon sila sa bahay ni na Evelyn at Steven ng ilang linggo, ay may mga gamit na mawawala na lang gaya ng rice cooker, bumbilya, unan o water filter. Sasabihin lang ni Evelyn na okay lang kasi bibili na lang uli si Steven ng bago. Kapag naman magbabakasyon sila Stephen at Evelyn sa probinsya, napansin ni Margaret ang kahinahinala mga galaw ni Evelyn na laging nagsi-cellphone at tumatawa sa kausap nito. Nabanggit pa nga ni Alan kay Margaret na baka may kalaguyo si Evelyn. Kahit ang kapatid ni Evelyn na si Gina ay may hinala na may iba siyang lalaki. Ito ang panahon na naging yaya ng mga anak ni Evelyn ang kapatid na si Gina. kinompronto ni Gina si Evelyn sa mga nagkalat na usap-usapan na meron nga siyang kalaguyo. At inamin din ito ni Evelyn. Siya ay si Arnold Adoray, isang security guard na kumikita lamang ng 1,000 pounds sa isang taon. Pero si Evelyn ay may allowance ng 1,000 pounds sa isang buwan. Noong panahong ito, nang hinala na rin si Steven na mayroong nangyayari kapag wala siya sa bahay. Dahil may mga perang nawawala, Kaya na lang nang hinatid niya si Jessica sa kanyang eskwelahan. Nakakayang nalaman na lang niya na hindi pala naka-enroll doon ang anak niya. Saan din ni Evelyn ang pera na pang tuition ni Jessica? Nalaman din niyang isinangla ni Evelyn ang wedding ring niya. May nakapagsabing binilhan ni Evelyn ang kanyang kalaguyo ng motorbike. Dahil sa mga problema sa bahay ay madalas na hindi umuwi si Steven sa Pampanga. Makikita siya sa bahay ni Mike o kaya sa opisina niya sa Makati. Napapadalas na rin siyang pumunta sa mga bars at makipagkilala sa mga babae para magpalipas ang oras dahil napabayaan na siya ng kanyang asawa. Ngunit kahit na ganito nangyayari sa kanilang pagsasama, ay gusto pa rin ni Steven na maayos ang problema. Binigyan niya ng ultimatum si Evelyn na kailangan niyang ibalik ang nawawalang pera at makakuha ng trabaho o magkolehiyo. Pero walang nagbago kaya binantaan siya ng diborsyo na posibleng mangyari dahil ikinasal sila sa Hong Kong. Naharap si Evelyn sa isang madilim na kinabukasan kung mangyari man ang paghihiwalay. Babalik siya sa buhay na kanyang pinanggalingan kung totohanin man ni Steven ang kanyang banta. Hamang nagiinuman, pinayuhan ng kaibigan na si Steve Briggins na mag-ingat si Steven dahil pera na ang pinag-uusapan dito. I do remember telling him uh, that he needs, he needs to be careful. You know, um, you know, some of these people are crazy. Noong July 18, 2002, habang natutulog ang magkaibigang Steven at Mike sa home office nila sa Makati, biglang naalimpungatan si Mike dahil sa mga ilaw na napansin niyang gumagalaw sa labas ng kwarto. Akala niya ay tinatakot lang siya ni Steven, kaya paglabas niya ng kwarto, laking gulat niya ng tatlong lalaki ang sumalubong sa kanya at tinutukan siya ng baril. Isa sa mga lalaki ang nagtanong na, "Ito ba? Ito ba?" Biglang tinulak si Mike sa loob ng kwarto at kinuha ang kanyang wallet, cellphone, at mga susi. Sumunod na pumunta ang mga lalaki sa kwarto ni Steven at nang makita nila ito ay pinaputokan ng apat na beses sa likod. Agad na tumakas ang mga salarin at nang marinig ni Mike na wala ng tao sa bahay ay agad itong pumunta sa kwarto ni Steven at tumawag ng pulis. Sinubukan pang i-CPR ni Mike si Steven ngunit wala na itong pulso. Dinala ng ambulansya si Steven sa Makati Medical Center ngunit idiniklara na siyang patay. Maraming beses na sinubukan makausap ni Mike si Evelyn ngunit walang sumasagot sa kanyang mga tawag. Sa wakas na makausap niya si Evelyn bandang 6am ay sinabi niya ang nangyari kay Steven. Dumating si Evelyn sa ospital ng 10am at agad namang napansin ni Mike na hindi man lang umiiyak si Evelyn o nagpakita ng kalungkutan o pagkabigla dahil namatay ang kanyang asawa sa isang bayolenteng paraan. Tinawagan ni Mike ang mga magulang ni Steven para sabihin ang nangyari. Nagtataka si Margaret bakit hindi si Evelyn ang tumawag sa kanya. Ngunit naisip niya na sobrang nagdadalamhati siguro ito sa pagkamatay ng kanyang asawa. Pinaghinalaan din ni Margaret si Mike dahil bakit si Steven lang ang pinatay at siya ay hindi man lang sinaktan. Lumipad patungong Pilipinas si Margaret para sa lamay ng kanyang anak. Hindi niya lubos maisip na nangyari ito sa kanyang uniko iho. Habang naglalakad papunta sa kabaong ng kanyang anak ay hindi man lang siya nilapitan ni Evelyn at hindi man lang ito mukhang malungkot o naghihinagpis. Pagdating sa kabaong ni Steven, ang unang bulalas ni Evelyn ay kung nakita nila si Mike. Biglang nagsuspecha si Margaret na bakit niya hahanapin si Mike sa harapan ng kabaong ni Steven. Sinagot naman ni Margaret na hindi pa sila nakikita ni Mike. Tinanong din ni Margaret kung pwede sila makitulog sa bahay nila para rin makasama ang kanyang mga apo. Ngunit sabi ni Evelyn hindi pwede kasi andyan din ang kanyang mga magulang at mga kasambahay. Nabigla siya sa sagot na ito ni Evelyn dahil alam niya ang mga Pilipino ay magiliw sa mga panauhin. Naging mabagal ang usad ng kaso. Unang tinutukan ng mga pulis ang trabaho ni Steven. Hinala ng mga pulis na baka isa sa mga katrabaho o tauhan ng kumpanya ang may gawa nito. Ngunit matapos kapanayamin ang kasamahan ni Steven ay nalamin nila na isa itong mabait na boss at walang motibo ang mga kasama sa trabaho para siya ay paslangin. Siyempre, in-interview din nila si Evelyn tungkol sa krimen. Ngunit sabi niya na bakit naman niya papatayin ang taong bumubuhay sa kanya at sa kanyang pamilya. Walang nangyari sa imbestigasyon at ilang buwan itong nabinbin dahil sa kawalan ng testigo at ebidensyang makapagtuturo kung sino ang may gawa nito. We started at their office which is a few blocks away from the rented apartment. Uh, but all the employees are, are claiming that the victim is a very good employer. Uh, they don't uh, think of anybody who would do that to him. They're... Pero hindi sumuko ang ina ni Steven. Kumuha siya ng private investigator na dati ring isang pulis para subaybayan si Evelyn at kumalap na impormasyon sa nangyaring krimen. Nakita na investigador na may dalawang lalaki na bumibisita sa bahay ni Evelyn. Ang isa ay ang kalaguyo niyang si Arnold at ang isa naman ay ang kaibigan nito na si Alex Tagami, isa ding security guard. Ipinasa ni Margaret ang impormasyon na ito sa mga pulis kaya't dinampot nila ang dalawa at ipinakita kay Mike kung ito ang mga lalaking sumalakay sa bahay noong gabing iyon. Sabi ni Mike na sila nga ang pumunta sa bahay at pumatay kay Steven. Medyo lumuwang ang pakiramdam ni Margaret dahil sa wakas ay unti-unti nang lumilinaw ang kaso ni Steven. Ngunit may natanggap na impormasyon na nanganganib ang kanilang buhay dahil ang mga kakilala ng dalawang akusado ay nagpaplanong patayin si Margaret at meron pang isang nawawalang suspect. Nagtagal si Margaret sa Pilipinas ng dalawang buwan pero kinailangan niyang umuwi sa England dahil sa bantana ito ngunit gusto niyang dalhin ang kanyang mga apo pa uwi. Kaya takiusap siya kay Evelyn na hiramin muna sila Jessica ng ilang araw para makasama bago lumipad papuntang England. Makalipas ang ilang araw ay nadala niya si Jessica papuntang England, ngunit naiwan si Joshua dahil itinago ito sa kanya. Ayaw sana niyang iwanan si Joshua ngunit hindi na siya pwedeng magtagal sa Pilipinas. Marami siyang natupad habang nasa Pilipinas. Nauwi niya si Jessica at ang mga abo ni Steven, napakulong din niya ang dalawang sangkot sa kaso. Kaya ang susunod niyang pakay ay ang kanyang lalaking apo na nakatira sa mga magulang ni Evelyn pumunta ang investigador na kinuha ni Margaret sa isla ng Daram kung saan nakatira ang pamilya ni Evelyn. Doon ay kinausap niya ang mga magulang ni Evelyn para ibigay si Joshua kapalit ang 200 pounds. Sabi ng ama ni Evelyn na kahit ayaw niyang ibigay si Joshua ay napilitan siya dahil alam niyang mas maganda ang magiging kinabukasan nito sa England kasama si Margaret. I cried. I cried over the child. He was going far away, but I couldn't do anything because I don't have the money for his schooling. Matapos ang dalawang buwan ay sa wakas nakakasama na ni Margaret si Joshua. Nakakaawa ang suot ni Joshua na makita sila ni Margaret sa Heathrow Airport. Nakasuot ng medyas panlalaki, isang baby onesie na pinutol ang ibaba para kumasya kay Joshua at isang diaper na wala man lang suot na pangbaba. Napakasaya ni Margaret dahil nasa kanya na ang dalawang anak ni Steven. Ngunit di patapos ang laban para sa kanya. Kahit na sa kabilang panig ng mundo, si Margaret ay determinado na patunayan na may sala din ang kanyang manugang sa pagkamatay ng kanyang anak. Sa loob ng dalawang taon, nagtrabaho siya araw-araw at madalas hanggang hating gabi upang makakalap ng ebidensya. Ito ay naging magastos para sa kanya na kahit ang panggas ng mga pulis ay siya pa ang magbabayad para lang makapanayam ang mga saksi. Sa kabuuan ay gumastos siya ng 55,000 pounds. Ngunit ang mismong kamag-anak ni Evelyn ang naging susi para lubusang makamit ang hustisya sa pagkamatay ni Steven Nagsalita ang tiya ni Evelyn at sinabing ang isa pa sa mga salarin ay ang asawa ni Gina na kapatid ni Evelyn. Ito ay si Robin Butas. Sinuspecha na siya dati ng mga pulis dahil sa kanyang kakaibang kilos at nung dadamputin na siya ng mga pulis para sa isang interogasyon ay bigla itong nagtago. Ang tiya ni Evelyn ang nagturo kung saan siya nagtatago dahil napilit ni Margaret na sabihin sa kanya ang kinaroroonan nito at nang nahuli na si Robin ay inamin niya na siya ang pangatlong lalaki na hinahanap nila. Sa wakas ay lalabas na ang katotohanang matagal na niyang itinatago. Bandang alas 11 ng gabi ay pinuntahan siya ni Evelyn kasama sina Arnold at Alexander sa bahay at sinabihang sumama sa kanila. Lumabas sila ng kotse at naiwan si Evelyn sa loob para maging lookout. Pinasok nilang bahay ni Steven at doon na nila napatay ang kanilang pakay. Ang kalaguyo daw ni Evelyn ang siyang bumaril sa biktima. Napag-alaman na sabi daw ni Evelyn ay milyonaryo si Steven at pag nawala ito ay siya mahahakuha ng lahat ng pera at ari-arian ni Steven. Dahil sa pag-amin ni Robin ay masasampahan na ng murder ang mga sangkot sa pagpatay kasama na si Evelyn. Si Robin ay inabsuelto dahil sa kanyang pakikipagtulungan sa pulisya upang malutas ang kaso. Sa wakas noong February 2004, si Evelyn ay inaresto at sinampahan ng kasong murder. Ngunit sabi ni Evelyn na wala siyang kinalaman sa pagpatay. Nasa bahay daw siya noong gabing nangyari ang krimen. Pero may kapitbahay na tumestigo na nakita siyang pauwi noong umaga matapos ang krimen. At napakalakas pa ang kaso laban sa kanya dahil may susi ang mga lalaking pumasok sa apartment nila Steven na si Evelyn lang naman ang may kopya nito. Labing apat na katao ang nagbigay ng testimonya laban kay Evelyn upang pabulaanan ang kanyang alibay. Ni isang saksi ay wala man lang lumabas para sa kanyang panig. Nang makulong si Evelyn ay walang bumisita sa kanya kundi ang kanyang ama dahil tinarikura na siya ng iba niyang kapamilya na nagbigay pa ng na narinig nilang nagplano siya at ang kanyang kalaguyo para patayin si Steven dahil sa kanyang pera. Matapos ang pagdinig si Evelyn ay nahatulan ng reklusyon perpetua o pagkakulong na aabot sa 40 years. Ang dalawang kasama ni Evelyn sa pagpatay ay nahatulan ng tatlumpung taon na pagkakulong. Kinausap ni Margaret si Evelyn para marinig sa kanya mismo ang nangyari sa kanyang anak at kung bakit niya ito nagawa. Ngunit mariin pa rin niyang itinanggi na may kinalaman siya sa pagpatay kay Steven. How, how, can you, how can you convince me of that? whatever happened with Steven, I don't know. You know that, Mom. I was there with the Steven. Sa katauhan ni Margaret Davis, nakita natin ang lubos at totoong pagmamahal ng isang ina para sa anak hanggang kamatayan. Isa na namang kwento ang inyong natong hayan at sana'y nagustuhan nyo ang aking paglalahad nito. At syempre, shout po Miss Resley Laksamana, Miss Jelly Belen, Mr. Hiroshi Gamboa. Jaj Avocado Vlog from Bacolod City, Miss Juicy Fruity, Miss Nancy Baclot from Dasmarines, Cavite, Miss Caroline Jean James from San Diego California, Miss Lina Garcia from Kowloon Hong Kong, Miss Michelle Alarce of Kuwait and to her papa Samuel Alarce Jr., Miss D Bulandos from Lucena, Miss Rochelle Placente Miss Luz Viminda Paule, Miss Marian Ortiz and Family from Lipa, Batangas, Miss Jodi Reyes, Miss Edna Lazarte from Tanza, Cavite, Miss Aurea Baca, Miss Emily Chigira, Miss Vicky Yabut, Miss Joan Kambala, Miss Lizelle Del Carmen, and Miss Melody Casas from Qatar. God bless po sa inyong lahat. I hope kayo ay nasa mabuting kalagayan. Natutuwa ako sa mga encouraging words na nababasa ko dahil nakakatulong ito para lalo akong mamotivate para ituloy at i-improve ang aking channel. Sana ituloy-tuloy po kayong mag-share ng inyong saloobin tungkol sa aking mga kwento. At sa mga hindi pa nakakasubscribe ay sana po pindutin nyo na ang subscribe button dahil lagi akong pinapaalala ng YouTube na 93% ng aking viewers ay nalilimutang pindutin ang subscribe button. Malaking tulong po ito sa mga nagsisimulang YouTuber tulad ko. Kaya't siguradong pag-subscribe nyo ay may plus points kayo kay Lord. Kaya mag-like, share at subscribe at pindutin ang notification button para naman matunghayan ninyo ang mga bagong true-to-life crime stories dito.